What's wrong? What's falling down? Oh, the flowers. Come pick it up. Help me. Help me, okay. So guys, kasi lumabas sila kanina. Ayan, tapos namita sila ng bulaklak for mommy. Oh, there. Yeah, thank you, princess. Ay, dapat nga na, anak. There you go. Wow, thank you, baby girl. Happy birthday, mommy. Oh, happy birthday, mommy. Thank you, princess. Grabe ka advance, nak, no? November pa man, na. Happy birthday, mommy. Hi guys, good afternoon. Welcome back to our channel. It is Saturday ng hapon. It's currently 3 o'clock. And andito kami, lalabas kami kasi ang ganda ng araw. Sobrang ganda. It's crazy kasi sa weather forecast, sabi nila uulan this weekend. Pero I don't think uulan. Sobrang taas ng araw, oh. Kaya ang ating baby girl ay super happy kasi makakapaglaro na naman siya sa labas. What's that, honey? Huh? The flower. The water. Let's put the flower. Oh, you wanna water the flower? Okay. Okay. Water. Put water. Yeah, kabalo day ka, anak. Wow. Good job, Paris. Oh. No. Oh, there's no water? Kang lola magud na, anak. Nagsabanta, anak. Nak, di niya gikuha ang bulak kanina, nak. Gusto niya talagang mag-water ng plants ba? The water. No water, mommy. No water. Oh, no. Do you wanna go, Lola? Yung tinatawag naming Lola is yung matanda na nakatira dito sa bahay na to, guys. She's really old. She's probably 80 years old. And every time nakikita niya si Paris, binibigyan niya si Paris ng pagkain. And sometimes, nagwi-wave yan siya ng hi, pero hindi niya kami kinakausap kasi I don't think she speaks English at all. Nak, diya ka nagkuha og bulak, nak? Nalanghid kay Lola, nak? At pag nakikita siya ni Paris, guys, Paris always says, Lola, Mommy, Lola. Mommy, there. Where? Father. Wow! And then you're gonna blow it. Did you blow it? Where's blowing? Mommy blowing, babe. Papasok na muna natin ang ating baby girl kasi magnanap. Anong oras na? We'll go outside too. We'll go outside too. We'll go out later again, okay? We'll go outside. Yeah, we'll go. Oh, careful, knock. Go. We'll go, Daddy. Daddy's on the phone. Go to bed. Go to the bed. We'll take the laptop. Take your shoes off and go to bed. We'll play again later, okay? We'll play, Daddy. We'll go outside, please. Yeah, later, okay? Take the shoes off and then we can have a nap. Take your beanie off. Shush! Ang bata. Ang buhok nga bulagaw, murag badyaw. Mommy's gone. Yes, Mama's gonna close the blinds. Go, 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 quick, quick, quick!
Nakatulog na ang ating baby girl, guys, and it's currently 4 o'clock. Yes, 4 o'clock ng hapon. And as you can see, nandito ako ngayon sa ating beauty room kasi ang ating Daddy Mike ay nanonood ng TV sa ating sala and very maingay kaya hindi ako makakapag-film doon. Gusto ko lang mag-share, guys, kasi yesterday pala, habang nagbabasa ako ng mga comments nyo, maraming salamat pala sa mga lovely subscribers natin na hindi nagsasawang mag-leave ng mga lovely comments. May nabasa ako na may nag-comment about sa aking skin. Ngayon, ang sabi niya na maputi daw ako. And then, very good timing kasi alam niyo yung Facebook, guys, yung mga memories ba na sinishare ng Facebook. Nag-share siya kahapon ng mga pictures. Isi-share ko sa inyo, guys, dito yung mga picture na pinaalala sa akin ng mabait na Facebook. So, itong mga photos na makikita nyo ngayon, guys, is back when I was in college. So, as you can see, may nakalagay na 2010, August 14th. Ayan. And I remember, acquaintance namin to, guys, when I was in college. Tapos, yung title nga, Tapok 2010. Pero pag makita nyo, guys, tingnan nyo yung kulay ko dyan, guys. Oh, diba sobrang dark ng skin ko? Kumpara sa ngayon. Mismo ako, guys, nakita ko talaga yung diferensya ng aking kulay. Kasi, kung titingnan nyo yung photos na yan, guys, tapos yung kulay ko ngayon, you can really tell the difference. So, diba? Kasi naman before, year 2010, I don't think meron ng mga filter na mga ganyan sa ating cameras. Kaya before, yung pinapakita talagang kulay is yung totoong kulay talaga. Or maybe darker pa kasi hindi maganda yung camera ng phone or hindi talaga maganda yung quality ng camera. Kaya sobrang dark talaga yung kuha. Although, alam na alam ko naman na nagbago na talaga yung skin ko. Na-lighten na talaga yung skin ko kumpara sa skin ko before nung nasa Pilipinas pa ako. So, isi-share ko sa inyo, guys, kung ano yung ginawa ng atin nyo para pumuti yung skin ko. So, I just wanna put it out there, guys, na never akong gumamit ng glota. Yung glota na tablet or glota na yung pang-inject, never talaga akong nakagamit ng ganyan. So, para sa akin, guys, I have 3 factors kung bakit naglighten yung skin ko. Firstly is yung weather. So, yung weather kasi namin dito sa Melbourne, guys, meron kaming winter. Like, right now, it's winter. So, ibig sabihin nun, di ba always nyo akong nakikita na naka-jacket, naka-jumper, naka-pants, naka-jogging pants, naka-jeans, yung mga ganon. Kasi sobrang ginaw, guys. So, it means na hindi kami nakikita ng araw. Hindi kami nabibilad sa araw. Kaya yung skin namin talaga ay naglalighten, most especially kapag winter. Yung second factor for me is yung lifestyle. So, ngayon dito sa Australia, I work in an office environment. So, I drive to go to work from the car park. Maglalakad ako, papunta lang ng opisina. Tapos, after work, maglalakad ako from opisina to car park, drive home. Pag-park ko ng sasakyan, bahay na naman. So, again, it simply means na hindi ako nakikita talaga ng araw. Unlike sa Pilipinas, guys, like, oh my God, nung nasa Pilipinas ako when I was younger, di ba nga na-mention ko na sa previous videos ko before, na yung parents ko ay magsasaka. So, palagi talaga kami sa palayan, palagi kami sa maisan, nagtatanim kami ng mais, nag-harvest kami ng mais, nag-basok and everything. So, lahat talaga ng ginagawa namin is under the sun. Kaya dark talaga yung skin ko nung nandun ako sa Pilipinas. And nung nag-move kami sa Balingasag, then malapit na naman kami sa dagat. So, as a kid naman, palagi ka talagang naliligo sa dagat, sa ilog, kasama yung mga kaibigan mo. Kaya hindi talaga maiiwasan na umitim yung balat mo. And the last one is yung funds. Kasi diba, when I was in the Philippines before, guys, oh my God, kahit yung tipong Emeron na lotion, hindi ko nabibili. Mga batang 90s dyan, alam nyo ba yung lotion na Emeron? Yung binibenta ng Muslim sa amin ba? Pero kahit 10 or 15 pesos lang yun siya, hindi namin mabili-bili. Kaya yung skin ko before, wala talagang alaga nung nandun pa ako sa Pilipinas. Kasi walang-wala naman talaga. Nung dumating na ako dito, obviously may trabaho na ako. Kaya nabibili ko na yung mga bagay na gusto ko. Yung mga bagay na dapat gamitin para alagaan yung skin. And ngayon, guys, is
i-share ko sa inyo kung anong ginagamit ko na mga whitening. And alam niyo, dito kasi sa Australia, guys, wala kayong mabibili na mga pampaputi kung sa mga chemist or mga pharmacy na dito sa Australia kayo bibili. Unless pumunta kayo sa mga Asian shops, yung mga ganun, meron silang mga whitening products. Pero yung sa akin, guys, ipapakita ko sa inyo. Sa mukha ko first, yung ginagamit ko is yung Eskinol. Ito. So, Classic White Facial Deep Cleanser. Pero hindi ko talaga siya ginagamit every time. Kasi I think nakaka-dry siya. Pero ito yung gamit ko sa mukha ko. Nabili ko to siya sa Filipino shop. Ayan. Tapos, another thing na ginagamit ko sa skin ko. Napakita ko na to sa inyo nung nag-night skincare routine ako, guys. Itong Skin Whitening Serum. So, ginagamit ko to siya every morning and night. Ayan, kita nyo naman. Ito yung kulay niya. And nabili ko to siya sa eBay for $50, I think. Ayan. And for me, I think na nag-work talaga siya, guys, as, whitening. Yung parang nababright yung skin ba. And then, sa katawan ko, yung ginagamit ko naman is itong Vaseline na UV Lightening Healthy White. Itong pink. So, maliit lang siya, guys, kasi sobrang mahal. Alam nyo, binibili ko to siya sa eBay. Kasi dito sa Australia, may mga Vaseline, pero yung kulay nila is yung yellow, yung green, and yung white. Wala talaga silang pampaputi, guys. Kasi alam niyo naman dito sa ibang bansa, gusto nilang mag-brown. Magkaiba yung pag-iisip natin, guys. Yung tayo gusto nating pumuti, tapos sila gusto nilang mag-brown. Kaya always silang nagbababad sa araw. Especially si Daddy Mike. Ay, naku, gustong-gusto niya na maging brown siya. Ito siya, guys. 120 ml lang siya. And I think I bought this for $16, I think. Sobrang liit niya lang talaga, guys. And matagal pang umabot kasi I think this one is from Thailand or Malaysia. So, sobrang matagal ma-deliver. But anyways, kaya pag naisip ko na medyo konti na lang siya, bumibili na ako ng bago para in time na maubos to siya, meron na namang kapalit. And then, this item here, guys, galing to siya sa Pilipinas. Binili ko talaga to siya online. And very dirty ba to siya, guys? Hindi to siya dirty na parang, ang tawag nito kasi, nung sinend nila sa akin to, sobrang na-cover talaga ng mga scotch tape. Ayan, para safe ba? Ayan. So, yung brand nila ay MAPS Lavishly Whitening. And ito siya is the Extreme Whitening Body Lotion. And ito yung slogan nila, guys. Iba ang maputi sa flawless. Diba? Bongga. Ayan, and sobrang kunti na lang talaga yung naiwan nito, guys. I can't remember kung kailan ko to siya binili, but this was a long time ago, and I'm still using it, guys. Nakita ko pala sila sa Instagram. If gusto nyo mag-try ng lotion na to, MAPS Lavishly Whitening, try nyo check sa Instagram. I think may Facebook din sila, but kinontak ko sila through Instagram and Viber, I think. And with this one, may kasamang ganito. Ayan, MAPS Lavishly Whitening Sunblock 125. So, ito yung sunblock na ginagamit ko, guys. And again, sobrang tagal na nito and ang dami pang laman. Kasi hindi ko sila ginagamit all the time, guys. Ito, another confession ko sa inyo. Hindi talaga ako naglo-lotion everyday, which is really bad kasi kailangan ng skin yung moisture and all. Ang ginagamit ko itong mga lotion na to, guys, pag naalala ko lang. Hindi talaga na everyday, every time ako naglo-lotion. No wonder why matagal silang maubos. And ito yung sunblock. Ayan, tingnan nyo, sobrang dami pa talagang laman. Maglagay na nga lang tayo habang nandito tayo ngayon kasi hindi ako nakalagay. And may nag-comment pala last time kasi sabi ko sa video ko last time na kahit nasa loob ng bahay, dapat mag-sunblock. Sabi ng dermatologist ko. Sabi niya, ano? Kahit sa loob ng bahay, magsasunblock. Kasi sobrang, strong ng UV rays, char. So, itong 5 items lang talaga na to, yung ginagamit ko para sa aking skin. Like, for whitening, for lightening the skin. Ayan. Pero hindi ko pa talaga na-try yung mga glutathione, yung mga ganon. Hindi pa ako nakatry ng ganon. And I don't really think I need it, guys. I think I'm very happy with the result na nakukuha ko sa mga ganito ko. Mag-chill-chill muna kami dito, guys, habang tulog pa ang aming baby girl. Nanonood kami ng, awan ko dyan,
documentary. And then, ang aming tutupiin ay mamaya na. Makakapaghintay naman yan. Hi, Daddy. Hey. Hi, guys! 5 o'clock na ng hapon and si Daddy Mike ay nagre-ready na ng aming dinner. And looks like that. Kita niyo ba, guys? Ayan. So, ewan ko kung anong tawag dyan sa dinner na yan, guys. Hinanap ko. Nandito pala. Bah! Ayos, Didi! Straight away, Didi! You just woke up, nak? Didi, Diana? Huh? Did you have a good nap? Yay day? Turn the light on. No. Off? Oh, Didi. Hala, sobrang mangit-ngit dito sa loob. Come. Yay day. Didi. Didi, mommy. Oh, Didi, mommy, come. Cuddle like quick. Say hi, friends. Hi, friend. Good afternoon. No. Padede ko muna to siya, guys, para hindi na umiyak. Where's Daddy? Cuckoo. Where's Daddy? Ay, Diyos, lamig kayang ginawa sa nakatulog na kadidi, oh. Gugu, kaka. Cuckoo, kaka. Sa Peppa Pig niya. Gugu, kaka. Ay, baby Sada. Gugu. Daka. Come on na. Let's go to Daddy. The truck's coming. Chocolate in the bag. Bring the nappy nak. Put it in the bin. Nappy in Yeah. the blood. Yeah, nappy to put in the bin. Good girl, princess. Come on, run. Ooh. Bin. Where's Daddy? Smells so good. Put in the bin. Cook. Wow! Tingnan niyo ang presentation, guys. Oh, parang restaurant. Thank you, Daddy. Hala, is this mine, Daddy? Yes. Hala, tingnan niyo, may sagbut. Hala, kay Paris ba? Good luck. Hala, magluto ko ng konti. Pizza! Wow! Yummy na ka? No. Tido. Yummy! Hi guys! It's now 7 o'clock ng gabi. And ang ating baby girl ay nandyan. Oh. Pagkatapos naming mag-dinner kanina, si Daddy Mike ay umalis pala. Pumunta siya ng shops. May kailangan siyang bilhin. I don't know if na-mention ko sa inyo, but yung shower namin ay nabarado ba? Na-block siya. Kaya kailangan ni Daddy Mike na lagyan ng something na ano, ewan ko anong tawag doon, pero kailangan bilhin sa shops. And si Daddy Mike lang yung pumunta kasi nga hindi pwedeng dalawa, diba? And nagpaiwan ako dito sa bahay. And yung ginawa ko, diba kanina marami yung kailangan namin tupiin. I started it. And yung iba nalagay ko na sa kwarto and all. And ang ating baby girl ay umiinom ng kanyang milk. Lagi ko tsara ang milk. Hi, Nak! Paris! Say hi, sabi! Tita, tito? Hi! Hi! Smile, Daddy! Hello! Nanonood siya ng ano, guys. Tingnan nyo. Ayan. Ay, hindi ba siya makita? If you are wondering kung ano yung pinapanood ni Paris, guys, it's Cleo and Cocaine sa Netflix. Ayan. For some reason, she really likes it. And ayan. Hala, grabe kabuling. Oh, ang milk! Nak, the milk is everywhere na, Nak. So, yun na nga, guys. Ang ating shower ay blocked. Diba kanina na-mention ko na naligo kami ni Paris? Pero naligo kami ni Paris gamit yung bath. So, ano lang kami ng tubig, tapos nagkabok-kabok kami. Sabi ko kay Daddy Mike, bukas na lang, kasi anong oras na. Pero sabi niya, gusto daw niyang mag-shower. So, ilalagay daw niya yung chemical daw doon, and it will take hours daw para mag-work. So, para daw bukas, ay pwede na niyang magamit yung shower. Kasi, alam niyo yan si Daddy Mike, guys, like in the morning shower,
before bedtime shower. At kahit sometimes in the middle of the day, mag-shower yan siya. So, very gastos yan siya sa tubig. Which one do you want to open? That one. This one? Do you want to open this one? Yes. What do you say? Say yes, please, Mama. Yes, please, Mama. Okay. What? The carrot cake. Paris wants to open the carrot cake. What's that? Oh no, she said. Yeah, no, just... Oh, it's the one Okay. above. Yeah, that is fixing the shower. It's a blue. Cut Wow. some, please. Cut the cake. Happy birthday. Happy birthday, Cut the Paris. cake. Oh, cut the cake. Come on, bring it to the table. Go. May bata dito na very excited sa kanyang Mickey Mouse na napi, oh. Okay, it's real donkey. Okay, open, Mommy. Here's some bling. Here's some bling. Ayan, nag-toothbrush na kami, guys. Ayan. Show your teeth, babe. Don't move. Good girl. Okay. Mama will open this. You want one? No. Oh, there you go. Open na. Favorite mo talaga tong Mickey Mouse na napi. Okay, one. Yes. Walk 1, 2, 3, 4. Okay, one. Okay, just get one. Mine help. Mommy help? Is it No, hard? no, one. Okay. Oh, sock. Stuck. Sock, Mommy. It's not stuck. Come on, pull. You're strong. My help. Come on. Help, Mommy. Yay! Good job. Come on, lay down. Kay Mama will change it natin. Ano? Good girl. What's that, Nak? Is that your fish book? Are you going to read your book now? Okay. Okay. She's a happy girl. Hi guys! It's now 8:30 ng gabi. And as you can see, nandito na kami sa bed. Si baby girl natin sa likod ay nakabihis na. And ako, naglagay ako ng ganito. Kasi after makatulog ni Paris, ay maghuhugasin ako ng mukha. And plan ko na maglalagay ako ng mask tonight. Kasi I feel na ang skin sa aking mukha ay kailangan na talagang i-moisturize. Kaya magmamask tayo tonight mamaya pag natulog na si Paris. Anyways, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng ating mga bagong subscribers. Maraming salamat sa pag-consider na mag-subscribe sa ating channel. And of course, sa ating mga existing subscribers, super thank you sa inyong lahat sa hindi pag-iwan sa akin. And also sa lahat ng mga lovely comments nyo na motivate talaga ako na mag-upload pa more ng maraming videos dahil sa mga comments nyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, sana mag-subscribe na kayo, guys. And now, we're just going to do a quick shout-out. Shout-out to Lisan Bansil, Rosemary La Rosa, Liza P, Zel Misiastom, shout-out to Amethyst Drake, Rosana Mansueto, Tess Arellano, Susing Sales, Glenda De La Cruz, Mayan Lozada, and her boyfriend Jeffrey Scott, as well as her friend daw na si John Timothy O'Connor. Shout out to Carlami Arias, Chari Salazar, Neil Tor Cosmiano Morales, and also shout out daw sa kanyang 3 kids na si John, SJ, and Queenie from Siargao Island. Hello sa inyong lahat dyan. Gusto ko talagang bumalik sa Siargao, guys. We were there last year, kaya lang nung nandun kami, Mike and I were sick. Kaya hindi talaga namin na-enjoy yung 1 week namin sa Siargao. But hopefully, soon makabalik kami. Fingers crossed kung natapos itong pandemic. Anyways, let's move on sa ating shout-out. Shout out to Alexandra Hernandez, Ritz Hermoso. Shout out to Richelle Agbo from San Jose del Monte, Bulacan. Shout out to Felina Rodriguez and also to Rodriguez and Conda family. Marilyn De Jesus, Nene Jean, Be Smart Hair Care Services / Guy Enriquez, Princess and Sarah Montemayor. Paki-shoutout na lang din daw kay Lucy Montemayor. Shoutout sa inyong lahat dyan. Nori Aliada. Shoutout to Doug and Cyril from Wagga Wagga, Australia. Hello. Shoutout to Cherry May Ongayo.
Mars Sabay, Jersey Carzano. Shout out to Rain Guma from Dumaguete. Shout out to Isidro Paano. Shout out daw kay Sid and Isa Pano and family. Shout out to Marichu Delane from Sweden. Rosalinda Kumba, Daya Magallanes, Lina de los Santos, Aida Harin. Shout out to Jude D. Pulido and also sa kanyang anak daw na si Jose Ruel Pulido Inoho. Magbe-birthday daw siya sa August 18. Happy birthday sa'yo in advance. Shout out to the Armstrong family. Lane Romero, Fe Guarnes, Losvel Gika, Mi ASMR, Joanne Ambe, Renar May Rica Huerta, Dolly Baldisco, Phil Ossie, Mitch Agas, Rocky Trufil, Myla Alonzo, Gina Ibo, Debbie Azcuna, Jalila Bungkayaw, Mami Rosa Balie, hello po. Shout out to Yuli Sagmaqueen, Arian Joy Perez, Donna Ladera, Annabelle Sarino, Glenda de la Cruz, Myla Bitasolo, Anita Valdez, Cherry Tamayo, Eugene Kudpi, Maribel Patiag, Rosemary Ramoir, and Genia Dular. But that's about it for today's video, guys. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and also make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all, guys, in the next one. Don't forget to be good, and if you can't, be careful. Bye! Mwah!